Okay, sa ngayong araw na to ay araw ng Biernes. Ngayon ay bandang hapon na galing na ako sa shop. Mga alas 4 na ngayon ng hapon. Ito naman tayo magsasagawa ng mga video tutorial na uh, para makasir sa inyo ng mga kalaman mga Grasa. Kahit man lang, mahirap man lang tayo ay yon uh, Magagawa pa rin tayo ng mga video para matuto din ang mga kabataan natin. And then mga Grasa, maraming salamat sa inyong pag supporta, lalong lalo na sa hindi niyo pag skip ng mga ads na mga video ko dahil ito yon ang pinakamalaking naimbag niyong tulong sa akin mga kagrasa maraming salamat din sa inyo saludo ko sa inyo mga kagrasa kaya ito naman ang aking ginagawa kayon ay magubirol tayo ng isang CRF CRF 150 mga kagrasa ito yon ibirol natin ito dahil ayun pag shift natin ng port gear ay mayroon siyang rumalagarak at wala daw itong pirsa sabi ng may-ari Mahrasa. Kaya dinala ko nandito sa bahay kasi uh, matatagalan tayo dito. Mag-order pa tayo ng pisa kung anong sira sa ilalim. Kaya ito Mahrasa, samahan niyo ako atin itong uh, baklasin itong makina. Okay, baklasin mo natin itong sa cover, yung mga bracket para pull out itong makina para makita natin kung ano ang kanyang problema Mahrasa. Okay?

Okay sa pagtanggal ng cylinder head cover, gagamit lang tayo ng tinimim na T-Rinse. Bali, may dalawa lang itong bolts mga kagrasa. Then, sa pagtanggal ng bolts ng cam sprocket ay gagamit lang tayo ng 8 na mm, uh, t -range, o back wrench o combination wrench pa mga kagrasa. Okay, ito ang kanyang cam sprocket. Then, tanggalin natin itong dalawa na cylinder head mounting bolts. itong mataas. Then, tapos, ito namang apat na cylinder head stud bolts mga grasa. Okay, gagamit tayo ng 12 mm na socket wrench ito 'yon mga grasa. Okay, bali ito 'yon, ang cylinder head uh, extended nut mga grasa, bali apat 'to. At ito ang group set ng camshaft assembly. Then pagkatapos, ito naman ang cylinder head ang ating tinatanggal mga grasa. Okay, ito 'yon, daming carbon, linisan natin ito mga grasa. Then ito ang kanyang cylinder head gasket at ang chain guide. And then sinunod natin tanggalin natin itong cylinder block. Tapos ito naman tanggalin natin itong kanyang pinang piston. Okay, ito ang kanyang piston. And then ito naman, tanggalin natin itong uh, right side crankcase cover. Gagamit tayo ng 6mm na T-Range. Okay, ito ang right side crankcase cover. At ito naman ang clutch lifter rod mga grasa. Then ito naman ang clutch lifter bearing. And then, ang isunod na natin ay tanggalin natin itong tatlong screw ng oil filter rotor cover, mga grasa. Okay? Ito yon ang oil filter rotor cover. Okay? Ito yon. At ang uh, isunod na natin ay tanggalin natin itong clutch uh, lock nut. And then, ito naman ang lock nut ng oil filter rotor cover. And then, ito naman ang oil pump gear. Okay? Tandaan lang, may washer dito, mga grasa. Okay? Dito yon ang washer na ito. At dito naman sa bandang likod, may washer din. Pero malaki ang uh, butas mga grasa. Ito malaking washer dito sa bandang likod. Dito yon At itong maliit ay dito yon nakalagay mga grasa. Okay? At din ito ang clutch housing. At itong clutch housing may guide ito sa bandang likod. Ito yon mga grasa, Ang kanyang clutch outer guide. Okay? Bali dito yon nakalagay. At ito naman ang kickstarter assembly. At may washer dito mga grasa. Okay. At ito naman ang shifting spindle. Bali may washer din dito mga grasa. Okay. Ito yun ang kanyang washer. Bali dito yun nakalagay. Then ito naman ang primary drive gear. Okay. Ito yun ang primary drive gear. Bali dito mga grasa ay mayroon siyang kunya. Ito yun. Ang kunya o drop key. And then ito naman ang counterweight o nagsisirbing balancer sa kabilang side mga grasa. Okay, itong may malalim na portion ay nakaharap yan dito sa ibabaw. At ito naman sa bandang likod, ito yon mga grasa, ay nakaharap yan dito sa bandang ilalim mga grasa. Itong, ito ang kanyang posisyon. Okay, then ito ang kanyang drop key o kunya mga grasa. Dito yon nakaposisyon. Okay, para hindi malimutan ay ito ang kanyang posisyon mga grasa sa so, pagbalik. At ang primary drive gear ang kasunod ng counterweight mga grasa. Then ito naman, tanggalin natin itong shifting plate mga grasa. Okay, ito ang kanyang shifting plate. At may dalawa itong dowel pins. Okay, tandaan sa pagtanggal nito, itong kanyang clip. Okay, ito ang clip tapos may washer. Tapos itong gear na ito. Itong bandang may malalim ay nakaharap yan sa si ibabaw. At ito namang bandang sa likod, ayun uh, ay malalim ito. Nakaharap yan sa babaw mga kagrasa. Okay? Tandaan, nakayap rin sa ilalim itong bandang na to Okay, ang malalim ay sa si ibabaw yan, banda. Tapos may busing. Then, tapos naman, mayroon siyang washer dito sa bandang ilalim. Then, ito yon Washer. Okay, then tanggalin natin itong lip side crankcase cover o cover ng flywheel. And then ito naman ng starter reduction gear mga hagrasa. Okay, ito ang kanyang starter reduction gear. Matigas talaga tanggalin itong lock nut ng flywheel mga hagrasa. And then mayroon siyang washer dito mga grasa. Okay, ito yon. Then, sa pagtanggal ng flywheel ay gagamit tayo ng flywheel puller. At ito naman ang starter reduction driving gear at may needle bearing siya dito mahagrasa. At next naman ay tanggal natin itong timing chain guard mahagrasa. Itong uh, dalawang bolts. Gagamitan tayo ng 10mm na T-Range. Uh, ito na ang kanyang timing chain. And then ito naman ang kanyang chain guide mahagrasa. Uh, tanggalin naman natin itong crankcase bolts para makita natin sa loob kung ano ba talaga ang nangyari mga Okay, ito na. I-check natin itong mga bearing ng kantir shot at saka min siap maha grasa uh, okay i-check nga natin ito para makita natin kung ano ba talaga ang nangyari dito mahagrasa grasa pero tanggalin man natin itong uh, at ito naman ang dalawang uh, shifting shot grasa bali itong medyo mababa ay ditong banda sa main shop assembly at ito namang isa, itong medyo mahaba mga maha grasa, ay dito yung banda sa country reshap Mahagrasa grasa. Okay, itong medyo mababa ay dito sa bandang main shop. At ito naman ang kanyang shifting drum. And din itong portion nito ay dito sa bandang ilalim. At ito naman ang kanyang shifting fork. Bali dalawa itong sa may bandang mataas na shifting shop magrasa grasa. Okay, ito ang kanyang shifting fork. Itong Uh, banda dito, ay ito yon ang nagharap dito sa may bandang ilalim. Okay? Yan ang kanyang posisyon, mga sa ilalim banda ito nakaharap. At ito naman, sa bandang ibabaw ito, nakaharap mga grasa. Okay? Ito ang kanyang posisyon, mga grasa. Bali, nakaharap ito sa counter siap assembly. At ito naman isang shifting fork, itong banda na ito, ay nakaharap na ito sa bandang ilalim sa may bandang min shaft. Adit senang benda nito ay nagharap ito sa may bandang ibabaw mahagrasa. Oke, okay? si ibabaw ito nagharap. Oke. Okay. Posto matanggal aja. Dan may wasir dito gitu, sebenarnya din. tuh Bale itu ang counter siap mahagrasa. Okay? Linisan naman natin ito para ma-check natin ng maayos ang makina nito para makita natin kung ano talaga ang nangyari. Bali, ito yun ang biring sa country shop na umalog-alog ng kunti at ito rin sa min shop. May tama rin siya ng kunti mahagrasa. Kaya para sigurado at wala nang balikan ay dapat nabalitan itong apat mahagrasa. Itong biring ng min shop at saka itong dalawang biring ng country shop mahagrasa. Bali, ito na ilagay natin pabalik itong min mahagrasa, mga grasa. Okay? Bunutin lang kunti itong gear na ito grasa para may pasok natin itong min uh, gear assembly mga grasa. Then ilagay mo itong washer na to bago ibalik ang gear mahagrasa. Then huwag kalimutan ito may busing yan. Then bago ang gear mga grasa. Okay, may washer din dito sa may bandang ibabaw. Then ito namang dalawang shifting fork. Ibalik natin itong sa may bandang counter shaft mga grasa. Sa sinasabi ko, itong banda na to, ito ay nakaharap sa bandang ilalim. Okay, ito yung ganyang posisyon. Dito sa may bandang counter shaft. Yung shaft na sinasabitan ng uh, sprocket at sa kanina sa bandang likod mga grasa. Okay ito lang ang kanyang posisyon. Eh, tapat lang ang fork na ito sa sliding gear. At ito naman ang shifting fork na ito. ito yon sa bandang main shaft, mahagrasa iharap. at itong portion na ito, ay ito ang kanyang posisyon. Sa may bandang ilalim, ito mahagrasa. Okay, ito ang kanyang posisyon. At ito naman ang shifting drum. At itong banda na to, ito iharap yan sa bandang ibabaw itong parte. Okay, itong kanyang posisyon, mga Then, pagkatapos, ilagay natin itong uh, shifting shaft, mga hagrasa. Okay, itong medyo mababa ma na shifting shaft, ay dito yung parte. At ito namang mataas, ay dito yung banda sa counter shaft, mga Itong may dalawang uh, shifting pork. Okay, tapat lang, mga hagrasa, sa shifting drum itong porsyon ng shifting fork na may pin siya grasa. Okay, ilagay natin ang shifting shaft. Tapos ikutin lang ng konti. Okay. Uh, bale, ito na ang kanyang posisyon mga grasa. Nailagay ko na tapos itong shaft. Okay, ito yon ang kanyang posisyon mga grasa. At bago ilagay ang crankcase ay huwag kalimutan na maglagay ng konting gasit maker sa sintir mga grasa para iwas leaking. Okay, ilagay natin ito pabalik mga grasa. Tulad ng sinabi ko yun na may wasir ito sa bandang lalim. Tapos, ito yon may bushing itong gear na to. Okay, ito ang kanyang posisyon mga grasa. Din tapos, mayroon siyang washer. Din tapos, bago natin ilagay itong kanyang clip mga grasa. Then, bago natin ilagay itong counterweight, ilagay natin itong kunya o drop key mga grasa. Okay, ito ang kanyang posisyon. Then tapos itong primary drive gear naman mga grasa. lang ang kunya. Then ito naman ang dalawang plate pins mga grasa. Okay. Ilagay lang dito sa may bandang butas mga grasa itong dalawang plate pins ng shifting drum mga grasa. Then ito ilagay natin itong gear shift complete mga grasa. Okay ito ang kanyang posisyon mga at ito naman ang gear shift spindle ito yon may washer yan dito mga okay? ito ang kanyang posisyon eh, tatapat lang sa gear shift complete then ito naman ang crank o kickstarter mga kasa then ito ang kanyang return spring ay uh, eh, dito yung banda ilalagay mga grasa Eh, tapat lang dito sa may butas mga grasa okay? ito ang kanyang posisyon at uh, ito naman ang oil pump drive gear mga grasa okay? ito ang kanyang posisyon itapat eh, tapat lang ang kanyang ipin mga grasa sa uh, primary drive gear at uh, unahin natin ilagay pabalik itong clutch outer guide ito yun ang clutch outer guide bago natin ilagay itong clutch outer housing mga grasa Okay, ito ang kanyang clutch outer housing. Then, sa sinasabi ko, may washer yan dito mga grasa. Okay, ilagay natin itong uh, clutch uh, disc, clutch plate assembly mga grasa. Balik. Then, tapos may washer yan dito. Then, tapos ang lock nut naman mga grasa, ay ilagay natin pabalik. Then, ito naman ang oil well filter rotor. Ilagay natin dito mga grasa. Then, tapos ilagay natin ang washer. Then, tapos lock nut naman niya mga grasa ng oil filter rotor. At gagamit tayo ng lock nut trains para sa paghigpit ng lock nut ng oil filter rotor mga grasa. Then naman sa babandang clutch sa lining o clutch sa uh, uh dish, ay gagamit tayo ng 19 mm na socket wrench rinse para mag-fit natin itong clutch housing mga grasa okay then tapos ibalik natin itong oil well filter rotor cover mga grasa then ito namang tatlong screw bolt ibalik natin sa cover ng oil well filter rotor cover Okay, ito ang clutch lifter bearing. Tapos ilagay natin itong uh, clutch lifter rod mga hagrasa. Dito sa may bandang cover. Okay, balik natin ang cover mga hagrasa. Itong right side crankcase cover. Uh, ito naman ang ganyang timing chain. Eh, lagay natin babalik mga hagrasa okay, ito ang kanyang position, tapos uh, ilagay natin itong kanyang chain guide bali dito yung banda mahagrasa tapat lang dito uh, at ito naman ang timing chain guard bali may dalawa itong bolts mahagrasa uh, sa pagigpit, gagamit lang tayo ng tinimim na tearins, then ito naman ang piston tapos ilagay ang pin ilagay natin itong kanyang uh, lock mahagrasa ng piston pin Okay, since so tapos natin na uh, ibalik ang piston, ito naman ang kanyang cylinder block na kagrasa. Eh, lagay natin pabalik. Okay, ito yun ang kanyang posisyon. At uh, since sa tapos natin nilagay uh, pabalik ang cylinder head, higpita natin itong apat na extended nut ng uh, stud bolts ng uh, cylinder block at cylinder head mga kagrasa. Okay? Okay, ito na. Magsagawa tayo ng TDC o top dead at itong kunya nito ay nakalayan niyan dito sa timing team mark sa flywheel. At dito rin sa may bandang makina. At dito ay nakalayan yan, itong tatlo. At bago natin ilagay itong camshaft sprocket, ito yon i-align lang dito sa may kanyang cover mahagrasa. At bago natin ilagay, uh, ah, ah, higpitan natin itong post cam tensioner. I-turn lang pa clockwise para hindi humigpit ang timing chain mahagrasa. Okay, tulad ng sinabi ko kanina, Ayan lang ang marking ng cams bracket mahagrasa sa salinity cover. Okay? Ayan lang siya. Okay, balay ganito ang kanyang position mahagrasa. Nag-align itong marking ng drop Itong timing T-Max flywheel at ito rin mahagrasa. Align yan dito at ito ay nakalibil yan dito mahagrasa ang marking ng cams bracket. At pagkatapos, i-release lang ang post cam tensioner. I-turn lang pa counter-clockwise, mga klasa, para humigbit ang uh, timing chain natin, mga klasa. Okay? And then, ibalik natin itong starter reduction gear. At saka itong kanyang pin. At uh, ito naman ang eh, kanyang spacer, mga klasa. Dito yan, nakaposisyon. Ito ang kanyang pagkalagay, mga klasa. Okay? Then, higbitan natin itong flywheel gamit ang... Uh, oil filter rinse at socket rinse mga klasa. Then bago natin lagay itong uh, cover ay lagyan natin ng gasket. Okay, balik natin itong cover mga glasa. Okay, since so, tapos natin na symbol, ilagay natin babalik dito sa kanyang chassis mga klasa. yon yun ang kanyang chassis ng Sherry Pond 50 mga glasa. Okay, balik natin mga glasa. At ito na po ang inyong out shoutout Shoutout kay Touchworks TV. Maraming salamat po, sir, sa yung supporta sa channel ko. And then, shoutout naman kay Borgs Clean uh, Vlog. Maraming salamat po, share sa inyong supporta. And then, kay Jong Bargaso Channel naman. Shoutout po, idol. Maraming salamat po sa laging pananood at tulang sabang pag-supporta sa channel ko. At saka kay Primo TV. out po, bro. And then kay Prani Blacksmith naman, uh, set out sa kanyang channel. Okay, at saka kay Share, uh, Rappers Ariel naman, set out. At buong Kalamba blogger set out din sa inyong lahat. At saka kay Tix Power, uh, matuto tayo sa pagsagawa ng pag-ayos ng mga electronics, mga grasa. <laughs>